Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ni Juan, Guru, nakakita po kami ng isang taong napapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo. At pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan. Ngunit sinabi ni Jesus, huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko, ang agad magsasalita ng masama laban sa akin. Sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Isang magandang maga po, sa, magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon po ay Merkules sa ikapitong linggo sa karaniwang panahon. At ngayong gabing ito, tayo po ay inanyayahan sa ating po mga pagbasa na magkaroon tayo ng isang mas malalim na discernment. Sabihin niyo nga po, discernment. So ang discernment ay yung pag identify yung pagninilay sa kung ano ang mas mabuti. Hindi mo i-discern yung masama, kundi ang i-discern natin ay kung ano ang mabuti sa kung ano ang nais ng Diyos na gawin natin. Yun ang discernment. Kasi ang evil, evil yan kahit anong gawin mo dyan, kahit anong pag-isipan pag mong gawin dyan, ang masama ay masama. Pero ang kailangan natin ma-discern ay yung kabutihan, yung mabuti. Dini discern natin yung ating ginagawa kung nakakabuti pa ba at discern natin kung yung ginagawa ba ng ating kapwa ay mabuti rin. Kung mabuti yon, huwag natin questionin. Kung mabuti ang kanilang ginagawa, hayaan mo lang. Kasi ito yung nagiging problema natin. No? Kaya nga, ikinorek ni Jesus itong mga alagad, no? itong lalo na si Juan, ng pagbawalan ni Juan yung mga taong napapalayas ng demonyo sa pamamagitan ni Jesus. Sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Marahil itong mga grupong ito, itong taong ito, hindi kabilang sa labing dalawang alagad. Hinaakala siguro nila Juan na sila lang dapat ang gumagawa nun. Wala nang iba pa. Kaya sabi ni Jesus, huwag niyo silang pagbawalan. Hayaan niyo lang sila. Nakukuha niyo po ba? Ibig sabihin, muli no, ang ating simbahan, ay hindi lang tayo exclusive. Hindi natin po pwedeng akuin, hindi natin pwedeng sabihin tayo lang ang maliligtas. Hindi rin natin pwedeng sabihin na ang ginagawa natin na paninira o kaya na pangit sa ating kapwa ay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Gagamitin natin yung ating pananampalataya, gagamitin natin ang ating relihiyon pero may papahirapan tayo, nakikita na nating nahihirapan sila. Sa Diyos, inclusive. Lahat ay binibigyan ng pagkakataong kumilos at gumawa ng mabuti. Kung nakakagawa tayo ng masama, bibigyan pa rin tayo ng pagkataong gumawa ng mabuti. Kaya nga sabi ni San Pablo, ang taong nakakaalam ng masa, ng nakakaalam ng mabuti na dapat niyang gawin pero hindi niya ginagawa, ito ay nagkakasala. So ngayon kung makikita niyo po no pag sa social media hindi lang tayo ang mayroong Facebook live hindi lang tayo ang nagmimisa online mayroon pang ibang mga pari mayroon pang ibang mga simbahan sa ibang probinsya sa ibang diocese okay din sila pwede ba natin sabihin ah, kami lang sa amin lang kayo mag-subscribe sa amin lang kayo manood sa amin lang kayo mag-attend Pwede dito sa atin, no? sa paligid natin, meron tayong kapitbahay, Our Lady of Peace, of Good Voyage, meron tayong Binon the Church. Pwede ko bang sabihin, huwag kayong magsimba dyan. Dito lang tayo, eh tayo ang the best. Tayo ang totoong simbahan dito sa Divisoria. Eh napapahayag din sila ng salita ng Diyos. Pwede ko bang pagbawala ng ibang mga tao na huwag niyong gawin yan? na sabihin sa wag kayong magpahayag ng salita ng Diyos. Eh may mga laiko, mas magaling pa sa pare mag magsalita. Eh. Nandiyan yung mga karismatik, nandiyan yung feast, nandiyan si, si Bo, nandiyan yung kung sino pang mga kilala natin na napapanood natin. Pwede ba natin, wag kayong makinig dyan. Dito lang tayo. Hindi yon ang sinasabi sa atin, ni Jesus. Ang atin lang, ang, ang paalala sa atin, gumawa ka ng mabuti, mag-focus ka sa iyong gawain. Yung mabuti. Kung masama, itigil mo na yan. Masama yung tingin tayo ng tingin sa iba. Masama yung nagbabawal tayo sa iba na gumagawa din ng mabuti dahil lamang ang gusto natin, tayo lang dapat ang pinupuri, tayo lang dapat ang pinupuntahan, tayo lang dapat ang may kapangyarihan. Kaya nawa, ba? patuloy po natin na pagtuunan ng pansin, paglaanan ng panahon, na magkaroon tayo ng tamang discernment sa atin po mga iniisip, sinasabi at kinikilos. Amen.